Yun o. Yun o. Mading makarure ito ay kuwaro gal ne. Nagkakatay kami ne. Lalo na to guys oh. Kasarap ng gabi. So ayan guys, good morning. Yan, nandito tayo ngayon sa farm. No? Grabe ang sukal guys. Look. Kailangan na ng general cleaning. Ang taas na ng mga damo. Yan, mag-baus-baus lang tayo dito ng ano, konting damo. Yung mga tita. Dito na kami sa ilalim ng tulay. Isang ganda nung kamote dito, ang lago. Sarap magtalbos. Ay, sarap naman to guys sa bagoong. Buti na lang buhay pa din siya. Ayan guys, ang dami kong nakuhang talbos ng kamote. Solved na naman ang pananghalian. Kaya lang wala kaming tubig. Wala si Kuya Efren. Wala magpasindi ng ano, makina. Ang daming ano, tumubong aratilis. Ay? Wow, namin nagbeng. Yan guys, punta natin si Auntie Liga at si Auntie Pasing namimingwit para may dagdag yung ating ano, pananghalian. Kaganda sa camera yung ano, palay oh. Pero sa personal guys, mapapailing ka na lamang. Ante, may nakuha ka na? Ha? Kaya ng kwan. Na? Naparpar. Sobrang laki siguro. Baka mapabunganan na. Malayo na. Imbis na da pangal daw tayo. Iguyod mo mut nga men, uguyudan na, di guyudon mat. Paunahan nga daw kayante kung sinong unang makakuha. Talagang may magnet. Ano yan? Ha? Baka pala ka. Baka pala ka. Ahas? Ginabot. Tuturugan man? Iwasan dyan. Ah. Kita? Lagi ni. Palaka. Oo, namo nga na kayo ko. Alis, antay palaka eh. Palaka eh. Ah, nakadapa. Oo. Ulag. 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 Ay,
Ulag talaga. Astan tumat. Agpakadanag nante. Ulag talaga ganun din. Nung nilayasan natin tong kamuti, kapangit. Ngayon, naglago na. Kala ko gulo na eh. Sayang. Nagkuha man ako. Ulam kagarad. Oo, gusto niya yan pagkuhan. Yung gawa niya. May tabo pagaramit kayo. May kuhan ako dyan. Bagoong konti lang man yun. Ang kondiksi. Yan guys, maghukay sila ng gabi kung may laman. Bago-bago namin. Ay, may patay na daga. Kamagit mamulak mo sa ano. Ito yung parang medyo mabuhangin. Kasi lang na odi-adi ko. Magagatin mo yun. Sabay na itinipasok mo. Di pa yata nila mapasindi yung kuhan, water pan. Napasok ko pa lang sa ano. Pag-uling. Pwede na ito magpanggalayan. Ayun, ante. Ito sinawa sa kuhan ko sa. Mula rin. Pasalubungan sana natin ng ganyan si Tita Benita. At si Tito Ben. Gustong gusto yan ni Tito Ben eh. Yun, success. Laki antik. Nagaradugod na yung tiyan ko. Hindi ako nag-agahan eh. Tingnan te. Yun o. Hatiin mo tante upon na itong matubog. Ayan ay. Ha? Yan, di pa pwede yan. Pwede na. Yun o. Bulok. Ayan. Tama natin. Ito ang hatiin mo. Sarap na naman ang kain nito guys. May gabi. Gabing mabango. Pwede na yan. Napalitan eh. Walang mahuli. Ang mga kwarog, walang mahuli. Dalag yan. Yung native na dalag yan. Bas ay mapula? Ayun, dalag daw yung pagpula. Ay, may nakuha na siya kanina? Oo. Yung nagkuhan nga. Nakabitaw? Hindi kaya ng kuhan na parpar kasi. Ayun sila. Ayun o. Wala o, ang dami o. Ayun guys o, ang dami o. Yan. Dito kanina yung dami. Kapatay. Mga anak-anak. Ayun yung tawagin nanay nila. Sana dalag yan. Dati naman may nakatulan tayo. Daw ano yun o, daw ano yung
Ang isda yun. Bunog. Parang mga bunog, oh. Dami yun. Sayang naman pag pinatuyaan natin to, mamatay yan. Sila, pati sila ano. Siyempre wala ng tubig. Di na mo, matilew, kasi ano naarami dun mo na eh. Nakatulog siya ng tipasigal. At ban-ban ni Ital. Na guys, talagang panin na ng tilga itong kubo, abandonahin niya na. Makakas yung amin ng Punin niya na rin lahat ng lamay sa kaskada upuan. Di kunin natin, magsakay naman tayo, di kunin natin. Magkasyalaki de. Ito yung tugawan, para pag sa umaga pwede rin tayo Ito mga ka-dragon, no, ang aming baon ngayong araw. Lupoy, itlog na maalat, tsaka yung ating kamatis. Ikon mo doon sa may kasya. magsabihin nila may Sarap ng ating itlog na maalat. Ay, pag ganyan ka sabaw-sabaw. Ito masarap. Sarap magkain. Madanangan kami guys, diyan na po'y may nagbasit. Ngalngalok ni Kwarog. Wala, ito lang yung kanin namin. Kasarap pa man ng ulam namin mga ka-dragon. nilagyan ko ng lamang Ayan oh, may ginisa. Ha, pag ganitong ulam dapat maraming kanin. Tapos may pinakbit pa oh. Dapat ikuamin eh. Kamute. Piligaya kasi, sabi niyo sa papak. Quality. Bawasan mo, Jay, madami. Ayan. Sarap po. nasarutan mo na maggantaw. Pangatlong kain ko na. Talagang mapapasarap ka talaga sa kain. Kaya nakata na labanan ng slow. Nalungkot ba pa? Ito ba yung tinatawag na itlog na maalat? Hindi ko makain ng ganyan sa Tiligaya. Ikaw ang tipasa hindi rin? Kung mayroon. Anyways, makakain ka kung wala. Hindi lang ako nakatikim ng ganyan. Ha? Saan pa lang? Kailan? Nagaya pa kami. Ayaw mo kasi? Ang dalaga pa ako. Tingnan mo, dalaga ka pa no? Ano dalaga ka pa? Ilan na anak mo ngayon? Wala. Lula ka pa ba? Lula ka na nga. Adi, laglabang nga ministro. Tiligaya! Tiligaya! Wala na kami kasas dami. Tiligaya! Kasi ikaw hindi ka ginaganahan sa may ulam na. Puro gulay ka, may pagrahita namin. Parang kulang talaga ng kanin. Gana lang tanay. Yung kalahati sa amin na agad ni JJ. O ilan pa kayo? Apo. Ate na kami na iping sa kalahati. O sa atin Juan, kalahati din. Apo. Wala, hindi. Ay, hindi. Isang kaldero. Mga dalok-dalok talaga kami guys. Basta ganyan ang ulam. Mga gulay. Kinisang kamatis. Ang magana lang ang pagkain nante pagkuan eh. Pag mga sugpo. Apa? Oo, talaga eh. Quality. Pero pag ganun, natatalo man yung kanin sa kanya. Okay. Natatalo yung kanin, puro sumpa. Ay, pwede. Nag-ipit-ipit ko. Ito naman mga ka-dragon yung ating pakbet. Ano man oh? Pag-imbak natin ang titik. Sarap po pit-pit yung lukong luto. Kasi pa ibabaw mo pa ng kwano. Isok pa inilupoy na eh. Wow, lopoy. Oh, gimasan. Gimasan na ito yung pakbet mi na. Di pa naluto at ang barangay niya.
Wow! Quality guys ang aming ulam. Yung aming talbos na kamote nilalaga. Sa madaling makarure agito'y kuwaro gawin eh. Nagkakatay kami. Nagkakatay kami eh. Lalo na to guys oh. Kasarap ng gabay. Kurang ka natin guys. Ama, salamat sa biyang pinagkakaloob namin. Maging lakas namin ito, Ama, sa mga paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang laki ng tagapagligtas. Amen. Kain tayo mga ka-dragon. Dumanti makanin na eh. Ante, akin na yung Deserve namin to guys. Yung ganitong ulam. Kasi pag sa tindahan, minsan hindi na kami makaluto ng sarili naming ulam. Nauumay naman kami doon sa mga puro karne-karne. Ito talaga yung life namin, mga gulay-gulay. Ganyan. Yan, puro may kamatis to. Dahil marami na tayong kamatis ngayon, kaya puro kinamatisan ng aming ulam. Samantalang iba, walang mabiling kamatis, pero kami. Magkuha na ko Sagan ang kamatis. Madanagan dyan na uday. Jay Kwaraw. Mga silang kwarog. Ako nagadunay. Aw. Ay, kasi mag-break. Sana ka na Tapos nito, tulog. Ha? Talaga. Sarap tulog. Ipahinga daw ng tiligaya. Antipasina. Antilaw. Ano? Pag-uwi niya Fresh. sa bahay niya, ano na naman yan, di makapahinga. Laba. Kaya dito ka na lang matulog, auntie. Kasi hindi ka makatulog sa inyo. Ako nakalaban na. At maglaba-laba ka na naman. Baka malaglag yung mga sinampay. Yung kumot ng doon. Ne. Yung lambad niya akong kumot kapon. Isang kulambo, isang kumot. Sarap ng gabi. Kaya nga. Guys, try nyo tong ano pangalan nito, ante? Gabi? Gabi na ba? Mabango. Gabing mabango. Di ba Kulay parang may puti siya tawag guys, sila? hindi siya yung violet. Na napakabango nito yung pag kumukulo na yung inabraw mo, yung niluluto mo. Naamoy mo, kabango-bango talaga. Wala nang halos mabili sa palengke. No, wala talaga na. Walang tinda dito sa palengke. Kaya sabi ko kay Auntie Pasing, kuwan niya yung kanyang tanim na gano'n. Dapat wag niyang pabayaang mawala. Dito sa Monteklaro. Mm-mm. Yan tinuli daw yun. Kay Lorio. Hindi mo man yata binibigyan. Ma, binigyan ko ng tinanim niya, binigyan ko ng isang kuhan. Limas. Nagkadading tikman nila na. Hindi, Parang talaga siya. parangan ng Sobrang lambot. Sarap. Mas masarap pa sa kamote. Parang walang Taiwan plantian. Ano? Hindi. Kahapon ay naglimas na din yung tumay. Yung pinakbag. Masarap yung may patani pa na. Isa rin mabango. Tapos kadami niyang karne. Kung yan na yung pinakbutan. Hindi na pag-vlog kayo pa. Hindi. Yung fresh siya ay. Kadami ko nakain. Yung fresh na patani. Yung ginagawa natin. Sa plastic na nga lang kami nagplato ni Chin at naubusan kami ng plato. Nasindalan niya niya. Sila yung mga nagtrabaho. Hindi naman yung nalito na ka. Nagkain. Alam mo munggo ang gusto nila. Ayan na ang pambansang ulam. Ayaw nila lang. Pahuli-huli na. Ayaw ng mangyan. Ayaw ng mga katutubo ang ano. Mamaya papatay na nila yung video. Kasi hindi makadami ng kain. Hindi gan may papas mga ano. Sige lang ano ay kung matabot tayo. Alam na nila yan, matagal na. Nakadam. Sabi sa Tiligaya, may yain. Dalaga yan eh. Baga mo tutungan ko ha? Isang kwan lang yan. Yang? Ha? Kadami daw sa talbos ng kamote. Bulok dahil eh. Ano man? Atoy pa yun eh. Lug na maalat. Kain po.
Yung tinaragi, ano? Okay, next. Tapos. Ba't kaya kasarap magkain kung ganito? Pero pag pakainin ka sa mga buffet yung iba't ibang klase ng mga nakita mo palang sarap inaw, din kung parang ano. Parang busog ka na agad. Pero pag ganito, akala mo kang kaya. Maraming garlic maminsan lang at paminsan awanin. Sarap mo. Gusto kayo man. Leg. Yan lang pala yan, gabi at malunggay lang. Walang, may isang okra nakuha ko doon kanina. Pag nagbili bukas ang tupan, Paingit mo na. plus mo na naman. Saan na ay? Pakita. Ano yan? Pakita mo ang video. Kahapon yun eh. Kayo din. Tapos. Kayo din. Magsabi wala na. Putang ko yung galabas, pinilit ko niya. Tama lang to. Ayoko lang. Joke lang. Sarap matulog pag ganitong bitaw. Mahulog rin silang finance. Hapon, gagala. Tiritir daw. Sino saan? Kamulok rana. Nakulat ko na ito. Tay. Alin? Ano ba? Namulok rana dahil yung bambantay siguro ko na. Ay, doon ka nagsambay sa kanila? Katugtugan ko dahil kalkalpas ko na nga. Saan Kiligaya maunang matapos dito? Kasi, Hindi nakaapad ka. abot mo ante yan ka, no? Ayaw mo lang Ha? Itlog. pinais ante? Gusto niya. Kala ko ayaw mo lang. Makita ka na namang agkakapsot ni Manong Bartek, pawitan na ka kayo pang gatang ng tikwa. Wow. Malimutan. Gusto mo yung manong barte. Kababain. Mababain ako. Nagkakapsot man ni Ikit ko. Gatangak man tikwa. Ano po? Tatlo po isa. Sa nga TikTok. Pinangamunin ka. Ngayon ba? Umuwi na pa. Oo eh. Kahit sa ang sulok ka ng mundo. Mm. Basta't may internet. Kaligrama lang din. Taligrama. Yung napartak si sobra mo. Kaligrama. Telegrama. Yung surat namin. Yung bayag. Yung pa buwan. Bago pa makadating. Nung nag-aaral ako sa Tarlac. Nasulat si mama sa akin. Pangalawang sandok. Nakabalik na ako dito. Wala pa. Nakauwi na ako eh. Wala pa rin. Naalam may surat ko. Surat. Wala pa rin. Nakawiwitan mo yan. Kaya dati na pag yung cellphone. Pag may katagpo ka o ano na. Kasama ka dahil. Pag-isipin mo kayo parang paano ba tayo nakasurvive ng araw. Na walang ano, internet. Wala mga kwan. Alam mo, ngayon sobrang dali. Sabay pa kami nante. Basta may signal ka. Sobrang kubo ko na. Talagang dinumog mo na. Tinas ko na ang plato ko. Oh. Nahirapan ako magduko. Sobrang dumo. Gusto natin ako. Sabi nila, ba't kasi dyan kayo sa lapag kumakain? Sabi nila naman. Wala na ngayon ko. Yung lamesa kasi namin guys, nandun na sa baba. Binaba ng telegaya. At masarap kumain nila. Nakot na. Hiramin namin guys.
Hindi naman masira lang din dito. Parang nakadaan eh. Pag magpunta na naman, buhatin na lang. Bagkat ka man. Ano na naman yun? May sasakyan naman. Yung kanti ligaya. Ano? Kapag mo talaga tamad sa ginisa. Magkain kang pakbit antay. At Kain mo na napimig saka. Ito. Ayoko yan. Bakit? Balik pa yun na. Yung mga antay pa rin eh. Wala kayo dyan ah. Pagkatid na. Magana po talaga kayo may magkain pag gulay. Pasensya na. Pag hindi po gulay, magkukulay na kami. Bukas kasi magpastel kami. Kaya kami ngayon. Bukas ko na naman kami. Laban, Uwi mo na naman yung mga... laban na naman bukas. May saw lang di ka makasida na bro. Nakanapin mo. Ka? Biro ka? Ano browse like. Kasi basa ko yata sa'yo lahat ng masarap na ulam. Pag ipaharap sa'yo lahat, tapos ang may kasamang ganito. Ay, may mga lipong dyan, may mga ano. Piliin mo pa Parang din yung- namang tukmaan. Karne yan ng kuwan alamang. Lahat na. Kung ano, pinasal-pisal niya pa eh. Kala niya kung ano na nang naligaw. Ito ko mag-umakit. Parang nag-usaw-usaw ka ba yan, tay? Wala. Ha? Ito nga, nahirapan ako. Hindi mo nagkain ng kuwan. Kalbo. Tell mo ante, oh, isang bunton niyang kanina, oh, nagbaba na. Madalagan. Ang gano'n. Kinabahan ka nun. Tubo na. Lalo kung tinimpla niya. Hindi ako makaangising saan. Busog ko. Mamaya pag May papak na naman yan mamaya. Grabe eh. ayan lang? Ayan lang yung naimas? Hindi yan? Mabigan, luto ko. Napait. Paano nasobrang ka? Nasobrahan sa... Baka naghahalo siya eh. Pagbudutin naman. Kung naman sika. Tamo ito so. Sinanay din tsaka magkaritong din magluto ng ganyan. Isang niyop mo itong kwam. Ayan guys, dami naming bitbit pa uwi. Hinakot ng mga gamit eh. Ito lalagay namin to sa pinto sa CR. Kinuha muna namin yung pinto dito.